Gusto nyo ba ng mas madaling matrices na magagamit for your class 2? Hi, I'm Jing and welcome to Dent's Daily Mini Product Presentation. We do this every Monday to Friday and every weekends we do the recap. So, araw-araw kami nag-upload sa aming Dent page at sa aming Facebook account and sa YouTube channel namin for your future needs and future reference. So, yung ipipresent ko sa inyo ngayon ay yung aming self-adhesive matrices. Pero syempre, mas maganda, nagagamitan nyo siya ng wedges. So, pwede kayong gumamit ng wedge, elastic wedge, yung mga silicone wedge, plastic wedge, or even wood wedge pwede. So, yan. Pwede nyo pagpilian yan. So, ito yung self-adhesive, makikita nyo. So, meron kaming sizes for premolar and molar. So, syempre, single use siya. Once sinagamit nyo na or natanggal na yung pinaka-red, yung magdidikit sa kanya, ay hindi nyo na siya pwedeng ulitin. So, yan. So, example natin, for example, premolar, ito. Shoot nyo. So, syempre, mas magandang hatakin nyo. And, tanggalin yung pinaka-red. Yan. Plus, dumikit. Yan. So, yan. So, pag natanggal nyo na, i-ready nyo na. Dapat magkatapat. Yan. Yan. So, yan. May matrix na kayo. Plus, syempre, mas maganda for successful treatment. Pwede nyo siyang gamitan ng elastic wedge para yung overhanging ay maiwasan din. Yan. So, kung wide space, yan blue yung gamitin nyo. So, autoclave and available din sa amin to. Kung tight yung space, yellow yung gamitin nyo. So, makikita nyo, syempre, kahit paano yung overhanging na iniiwas-iwasan ninyo na laging problema ng mga dentista ay masusolusyonan nyo dito sa mga wedges na to gamit ang aming self-adhesive. So, pwede naman kung wala kayong elastic wedge ay pwede nyong gamitin yung mga plastic or even yung mga yan. So, yan. Baligtad yata. Yan. So, pwede nyo gamitin yung malaki to eh. Pero, syempre, kung may sizes, ito yung nailabas ko. Pero, may sizes kami nito na pwede nyo pagpilian. So, basta ganun. So, plastic wedge, transparent or colored or even wood wedge. Pero syempre, sa tingin ko, the best pa din yung elastic wedge. Bakit? Kasi pinupush niya yung matrix. So, para maging naka-fit talaga, syempre, 'di ba? Parang ganun. So, pagkatapos niyan, pwede na kayong gumawa ng restorations nyo for MOD or kung ano man yung case niyo. So, ito yung very affordable din to. Single use nga lang siya, pero kung nagmamadali talaga kayo, ayun yung mag-matrix or yung mga clip or yung mga Myers, ay pwede kayong gumamit ng self-adhesive matrices by VM, made in Russia, and exclusively distributed by Dent here in Philippines. So, please like our page, Dent, and add us on Facebook, and subscribe in our YouTube channel para makita nyo rin yung mga presentations namin na doon namin siya i-upload. So, thank you very much. Success in every treatment is our sincere aim, and God bless you all. See you tomorrow. Bye.